Maraming salamat po sa inyong suporta sa The Simple Rich Menu. Lalo-lalo na po sa pag-subscribe, watch, like all my videos. Thank you so much sa inyong mga suporta. Okay po mga dudes, dahil po hindi masyadong toxic ngayon ay mag-iihaw tayo ng bangus na lalagyan natin ng kamatis, sibuyas, bawang, kalamansi at kinchay. Yan po ang ipapalaman natin sa loob ng ating bangus bago po natin siya ihawin. Ayan. Ang kalamansi po. Yan po ay para naman sa sausawan ng ating inihaw na bangus. Ayan pa po. Medyo marami po tayo ngayong pasyente. Ayan. Ang ginagawa ko po ay binabalot ko muna sa dahon bago ko po ibalot sa ating foil. Ayan. Ayan pa po yung mga dahon. Kinakailangan po, linisin muna natin ang dahon, punasan, mabuti. Okay. Maya-maya po ay iihawin na natin ang ating bangus pagkatapos natin itong balutin. Ayan po mga dudes, ganito po ang ginagawa ko. Binabalot ko po muna sa dahon bago po ilagay sa oil. Ayan. Siguraduhin po natin na laging malinis ang ating mga kamay bago po tayo humipo ng mga bagay na ating lulutuin. Ayan. At habang iniihaw po natin ito ay napakabango po ng amoy dahil po doon sa ating dahon ng saging. Okay? Ayun po mga dudes, at tapos na po natin balutin ang ating iihawin na bangus. Ayan. Maya lamang po ay isasalang na natin sa ihawan. Direkta po ang gagawin natin. Dahil bawal po sa ospital ang uling, masyadong mausok. Okay po mga dudes, ngayon po ay sisimulan na natin ng pag-iihaw ng ating bangus para sa lunch ng ating patient. Direkta po ako sa ating heavy duty. Ayan, since naka-foil naman po siya, okay naman po yan. Ayan, ito muna pong medyo kalahati ng side. Ayan. Ayan. Tatlo po, okay na. Mga thick
mga 10 to 15 minutes, babalik na rin naman po natin ang ating nakasalang. Okay. Inuulit ko, ito po ang lunch ng ating patient. Ayan. Sandali lang po ang pag-iihaw nito kaysa po yung direkta na walang foil. Ito po, dahil kulong na po yung init, madali lang po siyang naluluto. Okay. Okay po mga dudes, after mga 7 minutes, iuusod naman po natin para pantay ang luto. Ayan. Yung part naman po ng buntot ang ating iihawin. Since balot na naman po siya, ang init po niyan ay nasa loob na rin. Okay. Tignan nyo po at napakabong po ng amoy ng ating iniihaw dahil po yan sa dahon ng saging sa loob. Yan. Maya-maya lamang po ay babalik na rin naman po natin siya. Ganyan lang po. Kung wala po kayong uling, okay lang po yan sa kalan. Basta't po nakabalot sa foil. And take note, meron po yan daw ng saging sa loob bago po natin balutin sa foil. Ayan po. Ngayon naman po ay babalik na rin natin para po pantay ang luto. Ayan. Ganun din po. Ang bango po, umaamoy po yung ating katas ng ating iniihaw at yun pong dahon ng saging. Okay po mga dudes, yun naman pong side ang ating ihaharap sa apoy. Yan. Ayan. At lalagyan po uli natin ng bago. Ayan. Ten minutes po at 5 minutes sa side. Okay na po ang ating inihaw. 20 to 30 minutes po, okay na yan. Medyo marami po ang ating lulutuin dahil marami po tayong pasyente ngayong araw. Okay po mga dudes, at luto na ang ating unang salad. Lalagyan po uli natin ng dalawa. Hintayin po uli natin maluto. Ayan po, at tamang-tama lang po ang pagkakaluto natin. Ayan.
Okay na okay po yan. Okay po mga dudes, ayan po ang ating finished product. Luto na po ang ating inihaw na bangus para sa ating mga pasyente. Ayan. Thank you for watching and please subscribe. Don't forget to like and share the videos. Thank you.